kapsuk na magadi pa ng gadi nga nagsisigian. Ay, tara, Gum. Nagpara ba basketball gayon sa lang urag mo man. Tingnan ko talagang mga urag ka. Kima-pashoot mo ito, nga rin may pashoot manik ka. Muna, gumtamig ngayon muna ako. Tagagaan na dinguhan. Pira mo gustong ganahon tangungan. Akin yung kusiwan. Gumla ka sigurado ka dinguhan. May doon mo ta. Papanison ko ini, oh. Pag-alis kubi, oh. Oh, go! Ay! Tingnan ko yung 3 point go. Tingnan nga nag-3.20 ka sa ako go. Mga tipong nga nun. Hindi nga nagbigas ako itaupos ang ginanahan mo ha. Sige lang. Wait, pragong talaga buhay. Pragay. Mas Gum sa dipinsa, Gum. Dari sa ako migubra. Sana dipinsa ko talaga. Bagaman sa napagmamahal ko kanimo, di makawawala. Bayda. Gum! Bayda mo, Gum. Takapasitan ko. Bayda, utron ko na ako kabalis. Gum. Pagkano kong si Stephen Karin mo. Umainin tayo pagka si Kyrie mo. Napaliro kaya ko mo pag sa dipinsa mo. Ragi ka. Kung paano mo dipinsa ng pagmamahal ko ganito. Si Pasil dito. Ay, gano'n. Laban mo! Kaya nga mag-ready ka tapos shoot ko kanimo rugado man.